kuya. Na hi, kuya. Hello, kalbo. Ate May. Hello, kalbo. Pugi naman yan. Para lang tayo naglalaro. Doy. Grabe yung bungkay ko. Kamari po. Oh! Oh. Wow. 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 Pugi na ang Justin. Dami mo nga araw oh. Ilalo na to isa. Huwag kulit, hawakan mo may gihan. Ang dami niya buong araw oh. Yay! Kunti na lang.
magaling eh. Maliligo ako na si mamaya. Hindi ko alam yun. Look ah! Wow, ang pugi naman yan. Hi, hi, ang pugi oh. Hi! Ha? Look? Eh? No. Wow. Wow. Yun namang isa. Wow, ang likot-likot ng ulo. Huwag ka malikot. Oo. Na. Huwag malikot. Huwag malikot. Ano ba't ganyan gupit mo? Matakot si Jiki sa'yo. Sarap. Dami buhok. Eh? Ang dami mo buhok eh. Papa. Hi ka, hi. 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 Diyan ka lang. Sige na ka. Tayo. Stand up na. Stand up na. Ay, stand up na. Ay, huwag malikot masyado. Mahirapan si kuya. Malikot. Huwag masyado malikot. Tayo, be. Ouch! Kuya, Papa. Hi, Papa. Hi, Papa. Hi, Papa. No. Mag-uwi ka. Hi ka na, Billy. Hi. Hi, kalbo ako. Nakalbo ako. Hi, Papa. Hi. Hi ka. Hi. Ayos, Doy. Ayos. Bukyo. Oh, ganda na ng hair ni Indoy, oh. Wow, ganda na ng hair. Baka mano mata mo, be. Baka mano ng ano. Uy, tayo na. Kabalihan ka. Tayo. Thank you. Hi. Hi, buyer. Hi, kuya. Okay.
na, nasa bahay. Huwag ka malikot para matapos. Ah, papa. Loko. S, A. Asan ang A? Ito. Tin. Ito. Same sila ni JQ. Kantabi kayo. Kantabi kayo.